Okay na. Okay. Hey, what's up YouTube? It's Nuie. And for today, nakikita natin itong Balikbayan box na napakalaki. And nag-alta kay Daddy. And ngayon, na-open na natin siya habang nagsasalita ako dito. No? At hindi ko alam kung saan ako magsisimula para wala nangyari. So, paano po ba to? Hindi ko alam kung kailan tayo matatapos dito, ano? Yes! May isa pa! Nakakapagod! Puro chicheria. At na-deflate na siya, no? Tama ba ganon? Dapat pa talaga ganyan. May bluebird, thinly cut. Ayan. And also thick cut. Parang ang sarap. Tapos, napakaraming ano to pang ibon. Macro. O sa Whole Foods. And sa Macro Whole Foods na may almonds, may pumpkin kernels, may almonds pa ulit, may walnuts, ang dami naman sis. Puro nuts, pistachio, ayan. Napakalaking Toblerone, puro chocolate na nandito, tapos merong parang, ano to, Chinese or Japanese. Caramel sunflower seeds. Oh, interesting. Ayan, it looks like this. Cadbury. Wow, first time ko makita nito, pero hindi ko kung merong ganito sa atin. Cadbury na Energy. Ayan. And then, Dairy Milk na Marble. Turkish Delight. Ayan. Hindi ako ma-chocolate, so hindi ko talaga alam if mga bago tong mga ito. Pero parang carry na. Yung mga chocolate parang pato naman sila in fairness. Nararamdaman ko na. Tapos ito mga bago ko itong nakita. Not sure if these are available here. Pero parang feeling ko sa Whole Foods din to. Ito merong Belgian milk chocolate, hazel. Tapos merong Belgian dark chocolate. So, puro dark chocolate. Ayan. So, hindi kami mahilig. Ako, personally, hindi ako mahilig sa chocolate. Pag mag-chocolate, parang dark lang bet ko. Mint Intense. Ayan. And then, merong, ano to, Galliens, Belgian chocolate. I don't know how to pronounce chocolate. Okay, hindi ako expert. So, anyway, ayan, meron yan. Intense Dark, 84%. Wow. What's this? Mars? Meron ba na ito dito? Yan, Snickers, Mars, Kit Kat na chocolate. And then, merong Kisses na milk chocolate. Ayan. Looks like that. Ala, ang sarap. May barbecue. Para siyang, Pringles. Tapos, ano to? Puro sunflower kenemerlu. Mga seeds. Parang puro nuts. Hindi ko maintindihan kung ibon ba. So, hickory. Ay, hickory. Ang galing naman. Ay, ganun. Hickory flavored sunflower seeds. Tapos, ito ay sea salt. What's this? Waikato Valley milk chocolate, scorched almonds. Kalam if I'm pronouncing that correctly. Basta chocolate na naman yan. Ito, gusto ko talaga. Ito yung mga pinabili ko. Mga protein bars. Meron tayong peanut butter. Merong... Salamat, Daddy. Salamat, Shopee. Meron ding dark chocolate bar. Merong peanut butter and berries. Ayan. Oh my gosh. Ito yung mga pinabili ko. Merong crunchy choco protein bar na dark chocolate. Hindi na ako makapagsalita ulit. And then, what's this? Choco peanut. Meron ding dark choco berry. Ayan, ang dami. Ito yung mga almusal ko, sis. Ito, mga coffee! Ang galing! So,
So, may coffee from Old Town, white coffee. Parehas pala atong white coffee. Hindi ko lang alam kung ano to. Kasi definitely hindi to native from New Zealand. Chinese, either Chinese or sa Asian kinemer to. Kasi yung sulat. And then, uy, ang sarap. Meron din in hazelnut. Parang ang sarap, sis. And also, meron din in, hindi ko na alam. Classic pala. So, anyway, hindi ko nga pala siya sinasanitizer whatsoever. I mean, sa loob, din namin sinanitize or parang hindi kami nag-alcohol. Kasi, wala naman halos cases doon. And safe naman. So, ayan, ano ba? Papa tayo ulit na nut bars. Ayan, ito ulit yun. Apricot, choco apricot, choco almond. Yeah. Tapos meron tayong, ano to, pergale. Hindi ko alam yung pronunciation. Basta, ayan. Meron tayong milk chocolate classic collection. And then caramel. Meron tayong protein bars na cacao brownie. And then, meron pa rin tayo, ang sarap, peaches. So, ay, hindi ko sa akin. Wala akong ganito. Anyway, sa kanila yan. Di sa akin yan. Tapos, wow, may ganito pa. Kinemerlu. What's this? Ay, may steam iron. May biniling steam iron. Gusto mo yarn? Steam iron ka dyan. Tsaka, ang galing naman ng tape nila. Ang cute. Tsaka, meron din kettle. Another kettle. Like this. This one is really big. Can you help me? Tapos, nandito tayo sa second layer, guys. Dito sa second layer, hindi na to food, oh. Hindi na to mga foodams. Ayan, puro, 나는 이렇게도 내게 이끌림 이렇게도 내게 Ang New Zealand na amoy ko dito. Parang mga ocean fresh air.